The tropical waters of Southeast Asia are home to some of the richest coral reefs on the planet. Here, creatures from the far distant past still survive. Musta sa inyo mga kansel, ako nga pala si Paulul para magatid ng mga sukot ngayong araw na to kasi gusto ko masaktan alam mo yun? Yung mga haters ko, sobrang hina, hindi ako makaramdam. Mga sinasabi nyo, kumbaga kung malalait na lang kayo, please, mag-effort naman kayo. Okay, so simulan na natin madali lang naman to. Pag sumukot ka, aka cringe sa mga tanga dyan, talo ka na. Okay, ako, sanay na ako makakita ng cringe kasi nakakailan na ako ng Victor Magtanggol na videos. Kaya feeling ko na mahanda na ako ngayon. Mukhang hindi na ako matatalo. So, simulan na natin. What is this? Ano yan? Ang gagawa nila? What the? Oh! Pinaghirapan niya yung ungas-ka. Well, ibang video. Basta ibang video, hinabol niya. Hinabol nung jeepney driver yung dalawang bata. Nasampal-sampal niya na onte. Pero I'm sure hindi niya mapupulot lahat ng baryang nawala na sa kanya. Ay, buhay. Alam mo yung sa sobrang hirap natin, nagnanakawan na yung mahihirap. Mali eh. Kung wala kang choice na meron kang kailangan nakawan, yung mayaman na lang. I mean, kung wala nang choice ang mundo, kung hindi may manakawan, sana yung mayaman na lang. Kasi wala yun sa kanila ito. Nalulungkot ako pareho para sa bata at saka doon sa jeepney driver. Yun yung masakit eh. Parang, shit, sobrang hirap na. Tayo dito ngayon, nanonood tayo sa YouTube, may internet, may PC, may computer, may bahay. Masyado lagi malungkot. Hindi naman to you sadness, you lose. Okay? So, ipagpatuloy pa natin ito. Wala pa ito. Mahina pa itong klase. Next, please, from... Oh, shit. Ang respeto at talento dito sa amin ay likas. Princess Taya, mabangis ka sa animal. Yes! Bus is just a cake, fudgy bar. Aray! Parang wala pang 5 seconds na natalo na ako. Bakit ko ito nilagay sa una? Mas mabangis pa sa animal. Woo! Yeah! Ano kayo sa kay Princess Taya? Si Princess Taya umaabot na ng 300,000 views sa YouTube. Ikaw, magulang mo lang nakakakita sa'yo? Ano ba yan? Talo na nga tayo sa sukot, talo pa tayo sa totoong buhay. Ano ba yan? Shoutout sa'yo, Princess Taya. Isa kang... langis. We are the 81 provinces that make up the Philippines. I'm Augusta Del Norte. Hindi pa sila marunong magsalita ng Tagalog. It's Americanized. Bakit mga tao di marunong mag-Tagalog ang pinag-dub nyo sa video nyo? Ano ba, Kids Network? Prosperidad. Prosperidad! Woo! LB is my name. My capital's Legazpi. I'm mapping out. My capital's Cabajayao. Kabudjayao! Alam mo, hindi ko na kaya. Mamamatay ako ng mga ganito. At mga copyright na yung channel. So, gusto nyo, punta nyo lang. Search nyo lang Philippine Provinces Song. Okay? Tapos sabihin nyo lang, pinadala kayo ni Paulul. Comment nyo doon, bakit ako dito pinadala ni Paulul? Bakit niya ako gustong nasasaktan? So, maraming mahaba pa yan, okay? Parang yung mga batang jokes. Batain is my name. Batanes and Batangs. Nahuli na po yung mga adik sa lumpia. Kayo, nagboluntaryong sumuko dito. Anong naisip nyo? Hanggang subukas kami mag-isip. Anong naisip nyo kung upload nyo? Siguro, umira na naman ang patimunyuan ng aking kamay, gumalaw. Ano flavor ng juice mo? Toyo. Ano pa? Finish na. Sama-sama mo. Ang sakit na nakatawan ko. Nahuli ka na, tuwan-tuwa ka pa. Sabi po kasi ng mama ko, bawal pusad, dapat happy lang. Ikaw, ano iniiyak-iyak mo yan? Gusto ko naiyak, makain po ako ng lumpia. Ito pala pinagkakadikan nyo. Kaya naman pala, masarap. Ayoko na, hindi ko na kaya. Sobrang awkward. This is cancer. Sa mga di nakakaalam, ito yung sa dating viral video ng mga addict. Ito ba yung sa addict na viral video? Basta ewan ko, may ginagaya sila eh.
Ang sobrang random lang sa akin para dito. Ito. Ito naka-ROTC uniform. Alam ko bawal yan eh. Hindi ka pwede naka-uniform kung hindi siya connected sa ROTC o hindi siya connected dun sa ano mo. Alam ko may oath yan eh kasi nagganyan ako dati. Alam ko pwede siya matanggalan yan eh. Siyempre alam naman natin ito yung mga taong maraming time kasi sa com shop sila nagbibideo. Com shopan. So ito yung kakatapos na maglaro. Siguro may-ari ng lugar eh yung nagbi-video, I don't know, wala akong pake kasi ito speaking of com shop, isa pa. Yung mga ganyan bang games, nakaka-addict ba siya? Opo. Anong bakit? Napapatagal kayong maglaro? Madalas? Teka lang madam, di makapokus eh. Gusto ko lang magtrabaho. Bakit ka ganyan sa akin? Pero cute siya. Kaso hindi siya pinansin. Hindi ka gano'n ka-cute pa nagdodota, okay? Kulang ang ganda mo para mapansin ka na isa naglalaro. I understand. Para sa iyo ngunit mas hindi matapos para sa akin na magkakalapit kahit sa 1,000 dalangin na dadama. Dito pala galing yun? What the fuck? Hindi ka dito malapit. Yes! Ayoko. Dito pala galing yun sa kay Yiruma. Yung piano sa likod niyang kanta na yan. Kay Yiruma galing yan. River flows in you, please. Ito pala yung narinig ko dating cancer sa jeep. Na, sandali lang. Alam ko kay Yiruma yun Ba't hindi to copyrighted? Kuya, imposible binili mo yan. Imposible binili mo yan kay Yiruma para lang gawing beat sa rap mo. Ganun siya ka-effort. Yung isang top selling na piano piano composer and artist. Ginamit mo lang background sa lecheng rap mo. Yamete, Olisa. Princess Teo, wala ka na. Ilang kanta pa ilabas mo? Wala na. Wasak ka na. Wasak ka na sa Iruma ng Pinas. You can defeat me. I know, but ikaw pa. The sad reality. Mga hangal. Mga batang hangal. Dad, why is my sister's name Rose? Because your mother loves roses. Thanks, Dad. No problem. Isa siyang batang hangal kahit hindi niya ginusto. And now, Yuri, come on. Scrambled Eggs by Mar. Oh! Sobrang hot! Gusto ko yung sobrang sexy ng pagkakasabi ni Corina. Scrambled eggs. Reto dito. Mainit na mainit. Wag sobra. May mga tiri nilagyan ng konting gatas para maging creamier. Pero yes! Parang kanina lang siya nabigyan ng scrambled eggs ni Mar. Para makagawa ng mga batang hindi hangal. Mga batang dilawan lang. Yan ang Ano nangyari? pagkain ng mga hindi marunong masyado magluto. Kaya expert ako sa scrambled Ano egg. nangyari? Bakit tumikit? Nilagyan ba niya ng oil? Ayun. Or feeling ko sobrang hina na apoy niya. 5 minutes scrambled eggs by Mar. Okay. Okay, halika na rito, Corina. Sunod natin scrambled eggs ko. Gagawa tayo ng Papamilya Channel. Next! Kaya nyo pa ba? Hindi pa ba kayo sumusukot? Bilib na ako sa hindi kayo mga hangal. Sino ang batang hangal? From Jasper Buo. Ibig niyo ba ang bayang ito? Oo, General! Tanggapin ang anumang kabalarang sasabihin natin. Aray ko! Sakit. Tanggal yung ko, batang luga ako dun. From Dominic, yung nilikha lang ako sa mundo para sa kanila mga kapatid. Dagdag sa mga hangal. Ito yung pag nakataka sa scrambled eggs ni Mar. Mahirap ang maging gwapo. Gwapo pa rin? Mahirap ang maging gwapo. Gwapo talaga. Guys, para laging guwapo, Master Deep Cleanser. Cleans deep. Kaya pala. Nakikilay siya. Sikreto ng mga guwapo. Kwerto ng mga Huwag mong subukan. Very good. Ako'y sumukot at natuwa at the same time. Filipinos. Okay. Paano at nagputali? Like, how are you, Mom and Sam? Good morning! How are you today? Merry Christmas! Ma'am. Sino ito ba tao?
Ma'am, today we have the new collection. You can buy everything. Bro, ito yung hirap pag isa kang host. Sobrang kailangan maging plastic ka. Yung kahit yung tao mo sobrang plastic at wala ng buhay. Pero okay lang yan. Kailangan marunong kang sumalo. Diba? Nanlalait tayo. Dapat matuto rin tayo malay. May mga gaya naman talaga, lalo sa Divisoria. Ganun sila. Hindi naman nila yun dila talaga. Pero kupa lang si ate. Gusto niya magbide. So, di magbide siya. Kaya nga tayo nandito. Kaya nga nandito ang channel na to para kolektahin ng cancer. Ano na naman from Kumex PH. I'd like you to meet my daughter. Oh, anime. Puta, I'm daughter. Yan, may nakalusot na isang tuwa sa akin na hindi sukot. Buti naman. Yung oras ba tayo? Isa pa sukot, ha? Kaya nyo pa ba? Kasi may isa pa ako dito na natitira at ayoko na pagod na ako. From Adobong Ensay Mayday. Magpa-beauty, badang, hindi ka juicy. Badang! Na parang niraratrat ko lang ng usi. Anigma, pakiusap, ilabas mo si Luni! Enigma, Oh! si Luni na agad! Ang pinakamagaling! Ah! Palabasin mo si Ang tunay na rapper ng Pilipinas. Palabasin mo! Hindi siya hangal. Talo si Princess Leia dyan. Mas nauna tong rapper kaysa sa inyo. Kaya yung mga flip-top niya, wala kayo. Wala kayo kay brother. Wala kayo kay brother B. So, doon pa sa ating you sumukot, you lose. Sa mga sumukot dyan, like nyo na yung video. Sa mga di sumukot dyan, comment kayo na Paolo, maligo ka ang baho mo. Pero like nyo pa rin yung video. Maraming salamat sa mga nanood. Siyempre, nakakatulong yung mga like nyo. Huwag nyo kalimutan i-share sa mga friends nyo, mga cancer dyan. Ikalat nyo pa ang cancer sa mga ibang Pilipino dyan para mamulat sila. kahit magdalang pala, para baka pagsisiya pa nila. Kalimutan mag-donate kung meron kayo extra dyan. At shoutout kayo sa mga next videos and Paolo out.